Babe. Hoy, green ka. Adala i-share ko kanya. Aji na tagtaga-inap ko man dirabi. Kali makatulog kami. Kailangan ka nga ibaga. Pampanunutak aji sutat tayo. Medyo tulala ang kapapanunod. Kapay na baklo to. Sapay na kumaata kasi tinatagtaga-inap ko ka. Tinatagtaga-inap ko ka. At damat di karak-rakop mo nga babae. Madingan ni Barbie aja. Mading sa balit at kulay buhok na kaslag pay-payso. Iso nga damagang kalanganan no. Baka kuko aji kanya ko. Tapi babae ti instinct na ko talagang nga mapampanunot mo kag pay-payso. Nga aja. Iso nga no inamin mo tatanggapan ka. No madim inamin kat na amok tumalaang hanggang nga mapakawanan. Iso nga kami nung muntantan no. Kwa, pay-payso aja pare na di tagtagainop ko kat kaslag pay-payso. Kuan amin ako. Nga. Tagtagin na mo lang tayo. Nyamot. Kasano ngayon no, pay sumat aga, babe. Apa ya? Kasano ngayon no, kunwari adamat ang pay so karak-rakop mo kat anak pay langot ka nung asawa. Kantabay ka nung sita. Mabalan na tagtagin na mo na. Kasano nga rin no, totoong buhay yun. Kasano matipakiramdam mo nga eh. Masaya ka. Masaya ka. Tapos No, napanglo di tagtaginap ko, napintas, napudaw na ko itong di mabalinat ta. Jai. So kaya mga asawa na pintas na kutong ka na bang lope na bang sita? Ay, ibagbagam ka tagtagin na umalaan. Hindi ka maturog rara. Kunam ka. Hindi ka maturog rara. Kunam, ang tapi nga duwa, tapos uray pay. Nagkita ka tagpay-pay so ibagbagam. Hindi ka rara maturugon. tawang mga. Hindi ka rara maturugon. Hindi ka rara maturugon. Mali ka kaya.